po sa mga nanonood niya kay Apo Andy. Kung napadaan ka sa channel ko, huwag mo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe. At ganoon din sa Facebook page na Tatak Albularyo na Apo Andy L. Tara, kwentuhan muna tayo ng konti. At bukas magsisimba tayo at manalangin at ipagdasal lahat ng mga pinadala ng Panginoon Kristo dito at ang kanyang ginamot. Magandang hindi po sa inyong lahat. Mega shoutout sa mga nanonood dyan at sa lahat sa Luzon, Visayas, Mindanao at ganoon din po sa ibang bansa. Mega shoutout po sa kay Christian, taga Toronto, Canada. Magandang gabi sa iyo. Si Sir Katikbak, magandang gabi din po sa inyo. At ganoon din sa iba kong pasyente sa Japan, Saudi, Yati Cervantes. Mapagpalang gabi po, Kuya Den. Mapagpalang gabi din, Lee. God bless also yung pamilya. Mega shoutout. Magandang gabi po, Candy, Wester for Summer. Magandang gabi din sa iyo, Peter. Magandang gabi din. At magandang gabi din sa iyong pamilya, Peter. At Edward PS. Magandang gabi din sa iyo. At magandang gabi din sa iyong pamilya. Bukas simba tayo. Yung kanina nag-message sa akin si Ka-Master. Hindi ko ba alam bakit mo yung upload yung YouTube channel mo, pangalan ay Ka-Master. Tanangin kita ha, hindi ako galit. Wala na nga ako sabi sa inyo, hindi naman ako marunong magalit eh. Ano po ba ang topic na ngayon sa Apo Andy? Ang topic ko ngayon, usapan, kwento lang to. At magandang gabi din po sa inyo, Sir Antonio Benigno. Mega shoutout po sa inyo at ganoon din sa inyong pamilya. Pagpalain na kayo yung Panginoon Kristo. Ang topic ko ngayon natawa lang ako doon sa kay Ka-Master eh. Kasi yung ginagamot kong lalaki na sinungaling, yung nasa loob ng katawan niya, bakit daw hindi ako bumili ng 7 Virtudes? Sinagot siya ni taga Samar, batang nito Saudi. Salamat din po, Sir Antonio. Alam mo, bakit pa ako bibili ng 7 Virtudes? Cellphone niya, di ko nga mabili-bili para yung video ko hindi masyadong maganda ang pagkalinaw eh. 8,000 tapos pabibili mo pa ako ng 7 Virtudes. Alam mo ba kung gaano kamahal yon? Tanungin mo si Sir Katikbak, taga Amerika, kung magkano ang binayaran niya. Nanonood yun sa akin. Katikbak ang apelido niya. At tanungin mo rin yung AMG, si Ate Cervantes, kompleto din siya. Sinagot ka yung tanong niya, nakita niya yung tanong mo sa akin, siya sumagot. Kompleto na po siya daw yun. Sobrang kompleto niya. Sinagot ka niya kung bakit ayaw ko magmula sa aking bibig. Galing po sila doon. Tsaka bakit po ako bibili sa kanya, may sarili po akong kapangyarihan na binigay ng Diyos sa akin. Ito'y gift ng Panginoon Kristo sa akin. Yan, ulitin ko, bakit pa ako bibili yun? Kaya ko naman bumuhay ng medalyon o agimat sa isang, kasi sinabi ng Panginoon Kristo, kung ikaw ay may gagawa ng agimat, ito lang ang dadasalin mo upang magkaroon ng buhay sila. Kahit posporo, kaya ko pong magkaroon ng power yun. Bakit pa ako bibili niya? Kaya gusto kong tumawas sa kanya eh. Alam mo, pagkat nagpumirmis ako sa agimat, hindi na ako naniniwala sa Diyos. Kaya nga ako binigyan ng karunungan ng Panginoon Kristo para maggamot sa sanlibutan at ituro ang pag-ibig at dasal ng Diyos. Ang agimat ay gabay lang natin. Mga medalyon ay gabay, protection natin sa katawan upang lahat ng ginagamot natin ay hindi bumalik ang sakit at hindi tayo tabla ng mga sakit ng anumang kalaban natin. Sila nga harang sa physical nating katawan. Pero unang Diyos, ang Espiritu ng Diyos, siya ang umaalalay sa lahat, physical, spiritual, laman loob natin, paghinga, upang hindi tayo mapinsala kung saan siya atake sa ilalim yan. May tumatawag pa. 190. Yan. Yan ang topic ko. Tapos, yung pagka gusto ko lang talagang doon nagbibili niya pa ako. Kaya minsan nagbibili niya pa ako. Kaya minsan gusto kong tumawa kay Ka-Master
Ewan ko ba, ba't tinawag master yung YouTube channel mo, tapos wala kang tiwala sa sarili mo, binigyan ka ng Diyos. Hindi po ako basta yung bumibili ng ganon. Kung sabi ko nga sa kanya, gusto mo, ikaw ang bumili, bigay mo sa akin, tatanggapin ko. Wala namang problema. Siyensya na, may tumawag lang sa atin. Magpapagamot. Yun lang po ang topic ko. Basta't lagi lang po tayo magtiwala at magdasal sa Diyos. Tsaka po yung iba, bakit nagtataka lang ako sa kanila, bakit pa nyo ako tuturuan bumili ng bagay sa mga kilala nyo manggagamot sa YouTube? Wala pong problema sa akin yun. Kayo ang bumili, bigay nyo sa akin. Pero kung pabibili nyo ako, cellphone ko nga, di ko nga mabili-biling 8,000, pabibili nyo pa ako ng ganun. Kaya nga, hindi naman ako nagagalit sa inyo. May karapatan kayo magtanong at may karapatan din ako sumagot sa tanong nyo. Kasi po yun, tao rin ang gumawa nyon, dinasalan po niya. Kung sikat po siya sa akin at siya ay sinasabihan mo, tinahangaan mo siya, walang problema sa akin. Kasi sabi ko nga sa inyo, langgam lang ako sa kanila. Baga, maliit na langgam lang ako para banggain ko ang lahat ng mga sikat na mga manggagamot. Hindi ko kayang tapatan ng kapangyarihan nila. Kung anong tinuro ng aking ama sa akin, akin lang daw yon. Kung ano daw tinuro niya sa mga kanyang anak, sa kanya daw yon. Nasa depende na lang daw kung matindi ang pananampalataya ko para lumakas ang aking kapangyarihan. Kaya nga sabi ng lolo ko at inang sunami ko, meron kang kakayahan na mas malakas kaysa sa akin. Pero hinahangaan ko sila, magaling sila manggagamot. No. Pero sinabi niya sa akin, huwag mo kong hangaan. Perehas lang tayo manggagamot. Pinili ka ng Diyos para maggabay sa lahat ng paggagamot mo. Mapagpalang gabi po sa iyo, Apo Andel, at sa lahat po nanonood. God bless din po sa iyo, Sir Jonathan. Kuya Andel, kung pwede po ba akong magkalooban ng mga gamit na stick pang ipit para panlaban sa mga masasamang espiritu? Po pwede po yun, sir. Ginagawa ko lang yon, pero po yun, matagal. Abutin siya ng 21 days na dasal. Stick. Isipin mo yung stick, nara lang po yun. Sinaunang nara, 15 years bago siya pinutol, tapos 15 years rin siya nakalubog sa ilalim ng lupa. Di 30 years na po siya. Kaya ko nasabi ng ganung edad niya kasi sinabi ng taong kakilala ko, pero hindi siya nagsisinungaling totoo. Kasi yung kinuha ko yung kahoy, amoy ipot na mga manok sa ilalim. Hello po, thumbs up na po, kamusta na po? Mega shoutout po sa mga Kuwait. Yung po pwede pong gumawa ko ng stick. Yung stick po nyon, kahit konti lang ang dasal mo, automatic magkakaroon po ng bisa yon. Pero yung stick po na ginagawa ko, minsan papakainin mo po siya ng dasal o kaya minsan i-insensuhan niyo po siya. Salamat po kayo. Chat po kita mamaya. Okay, chat mo ako. Yung stick, 4 ang gagawin ko. Makinig kali. 2 puti, 2 pula. Ibabalance mo yung puti at saka yung pula, yun ang gagamitin mo. Hindi kasi ako gumagawa ng stick na malaki para pang ipit sa sobrang laki. Kasi sobrang laki na yun. Medyo masasaktan na yung natin. Eksakto lang yun. Pag ginano mo yung daliri mo, kahit ganunin mo yan, hindi masasaktan kasi wala naman tayong buto dito sa gitna. Huwag ay angat ng konti. Pag yun nakaganon lang, nakapirmis lang yun, hindi yan sasakit kahit galawin mo. Kasi nakikita mo yun, oh, may nakawang na butas, di ba? Pag ginawakan mo tong dulo, o yan, oh. O, di ba? Mayroon kayo nakikitang tagusan pa yung o yan, oh. May tagusan pa, makikita nyo. Eksakto lang siya ang ginagawa ko. Pati sa paa, medyo may malaki ng konti kasi may tao kasi malalaki, ang mga daliri. Para eksakto lang. Kahit ibaba mo, shutdown yung up and down, bilang iinit yun. Didikit yun, sisip-sipin niya. Yung kung meron man taong may tumawag ulit, matigas ulo. Ilan po yung sinasabi ko sa Eli? Pwede yun. Kasi kung malaki, kaya nga natatawa ko doon kay Kamaster, pinabibili niya ako ng 7 Virtudes nakita ni Ate Cervantas, sinagot yung tanong niya, siya marami daw yun. Kaya nga sabi ko sa kanya, gusto kong tanong sabihin sa kanya, bakit pa ako bibili yun? Marunong naman akong gumawa nyon. Kahit nara pa yan, kahit kamagong pa yan, kahit mulawin pa yan, basta sinaunang kahoy, yung umaabot na ng 5 years pataas.
pwede na siya lagyan ng visa. Kaya pala LOG, may tumatawag, papagamot. Sabi ko, tawag siya ulit ng 10 kasi magsiba. Yan, kung gusto mo magpagawa, simple lang yung kahoy yun, pero hindi mo kayang baliin yun. Kasi matitigas sila. Yun, ginagawa ko yun, talagang sarili kong paraan yun. Tinanong ko sa Panginoon, paano buhayin? Gamitin yun. Kasi yung posporo, minsan, pag malakas ang kalaban mo, yung gitna ng posporo, kahit nakadikit yun dito sa dulo ng daliri natin sa pangalawa, isa, dalawa, minsan yung gitna, umiinit, napuputol. Pag malakas, mararamdaman mo yung posporo tumatagilid ng konti, parang mababali. Huwag mong ituloy. Ibig sabihin, palitan mo na ng stick para eksakto lang pagdikit doon sa daliri niya. Pag dinikit mo yung kusa na yung sisipsipin, hindi yung bibitaw hanggang kahit iganon mo na iganon yung kamay niya, hindi yung bibitaw kasi meron na yun nakasanib. At saka yung stick na ginagawa ko, hindi yun, diditik yun kung meron nakasanib. Pag walang nakadetek yun, magaling yung makukulam. Halimbawa, doon mo kabitan sa daliri niya. Pwede sa kamay, pwede doon sa paa. Mas mabilis niya madetect. Yun. Pero kahit may sapi siya, kahit mahina, didetect pa rin talaga. Mararamdaman mo na parang hinihigop yung daliri niya. Ibig sabihin, meron talaga nakasapi. Yung stick, doon mo malalaman na sasabihin mo, wala kang sapi. Pwede dala lang yan ng emosyonal, pag-iisip. Yan. Saka meron pala dito kaninang tumawag sa akin. Ito sabi lang ng inang Salome ko, pero totoo to. Para to sa lahat. Sabi ng inang Salome ko, pag ang tao daw ay nagmura sa'yo, higit pa siya doon. Pag sinabi ka niya na baliw ka na, higit ka pa doon. Ibig sabihin niya, minsan, hindi naman niya sinasabi ng diretso na sinabi ko rin to sa iba kong pasyente. Minsan, pwede mo silang iwanan pero ipagdasal mo sila. Bantayan mo sila sa malayo. Hindi naman sinasabing araw-araw mo bantayan. Ipagdasal mo sila sa Panginoon Kristo kung ang pamilya mo ay nangyayari ay hindi ka na niya nirerespeto. Kaya nga sinasabi ko to sa lahat ng pasyente ko, ang anak ay walang karapatan magmura, magalit sa kanyang ama o ina. Kasi mabigat yon kasalanan sa Panginoon. Dahil kung wala kang magulang, wala ka sa mundo. Yun. Lagi niya sinasabi sa akin sa panaginip ko yan. Patawarin mo siya, unawain mo ang sinasabi ng magulang mo. Kung hindi mo kaya, lubayan mo at lumayo ka. Pero huwag mo siyang kalimutan at ipagdasal mo siya sa akin. At ako ang bahala na tuwing gabi ay mabagabag ko ang kanyang isip at puso. Minsan sinasabi ko yan sa pasyente ko. Kasi minsan wala po kayong sakit. Dala lang yan ng emosyonal, pag-iisip, stress. Yan, minsan. Yung iba, katulad ng maraming pumupunta rito, na sinasabi, kinukulam daw sila. Pagdating dito, hindi naman kinukulam. Kasi hindi gumagalaw yung stick. Alang naman magsinungaling ako, hindi naman gumagalaw yung stick. At kusa naman nagkakaroon ng power yung kung meron. Kaya doon ko nalalaman na wala talagang kulam ang isang tao. Mahalaga kasi minsan gamitin din yung stick na ginagawa. Kasi yun, ipinagkalob sa akin ng Diyos, paano mabuhay yun. Kaya kay Kamutya Master, hindi ako galit sa'yo kung nanonood ka sa akin. Kung nanonood ka doon sa kabila, okay lang. Pero ito lang mapapayo ko sa'yo. Hindi ako pwedeng bumili ng isang gamit sa kapwa ko. Nakatulad ko rin sila. Kasi pag bumili ako sa kanila, wala akong tiwala sa aking ama. Kaya nga sila nagbebenta na yun. At ako rin minsan nagbebenta din ako yun. Pero ang pinakamataas ko lang na gamit na binebenta, halagang 1.3 sa pangontra. Ang pinakamababa ko ay 1.1. Pero yung stick, medyo mababa lang yung binibenta ko kasi inukuha ko lang naman yung kahon yun. Dito sa Pampanga, ganyan lang naman kalaki yun kasi laki lang naman ng braso. Siguro naman sa dami mong stick magagawa, ang dami-dami na yan. Hindi ko naman mabibenta na ganun kalaking halaga yun. Papagalitan ako ng Panginoon Kristo. Siguro mabibenta ko na lang yun, 200, isa, kaya 4 yun. O kaya 100, 150, di 4 na piraso. Kailangan kasi 4 yun. Hanggang kaya ko lang ganun kasi nanggaling din ako sa mahirap. Sa sabsaban lang ako. Hindi ko kaya magbenta ng malaki. Kaya nga sinagot ka
ni Ate Sarbantas kung gaano daw kamahal yung pagkabili niyan sa kanya. At siniping niya pa yan papunta sa ibang bansa. Shipping pa lang sa Amerika, 7,000. Sa ibang bansa, 7,000. Plus 7,000. 14,000 na. O, naintindihan mo na, Sir Kamutya. Kaya nga, cellphone nga, hindi ako makabili. Pabibili mo pa ako ng 7,000. Ang mahal-mahal yun. Eh di, bili ko na lang ng pagkain namin. Hindi ko kayang bumili ng ganong kalaki. At hindi ko rin kaya magbenta ng ganong kalaki. Ang kaya ko lang, halagang 1,1 hanggang 1,3. Yun na yung pinakamahal ko. Yung mga stick, mura lang yun. Minsan nga, alangan pa nga ako benta ng 200 isa yun eh. Minsan gusto ko 150, 100 lang. Kasi, liha lang naman ang ginagamit ko doon. Tapos 21, 2 liha lang. Pipinuhin ko pa yun. Kikiskisin ko pa yun. Uhulmahan ko pa siya ng grinder na maliit. Para alam mo yung nasa ibabaw, alam mo yung nasa ilalim. Yun lang gagawin ko. Para lang ako nanonood sa inyo. Para nakikipag-usap. Tapos nililiya-liya ko lang. Mamaya mapapantay ko na siya. Dahil meron akong eksaktong hulmahan kung gaano siya kalaki. At gaano rin kataba na itataas ko kung ilang pulgada. Yun lang. Ang kaya ko mabenta, gano'n na kalaki. Pero yung gano'n kalaki, hindi ko kaya magbenta. Kaya nga sinasabi ko sa iba, kung kapwa magagamot dito sa Pampanga, kung magbebenta ka ng gamit, nasa sa inyo na yan. Huwag lang masyadong malaki kasi mahirap ang buhay. Siguro lahat ng tao nangangailangan ng pera. Kahit sabi mo pang kailangan nilang gumaling, gagawin niya mangutang lang para gumaling. Pero sana totoo yung binibenta nyo na mayroong dasal. Umari, ipagkalob nyo yung dasal para lalo lumakas yung medalyon o anumang binibenta nyo. Huwag nyo lang siya bebenta ng papel o kaya walang nakasulat o kaya bato. Kasi papaluin ng Panginoon Kristo yon dahil sinisiran niya ang mga kapangyarihan ng Panginoon Kristo at wala siyang takot sa Diyos. Kasi kung may takot ka sa Diyos, hindi ka magbebenta ng bato o kaya papel sa isang pasyente. Yan. Kaya ko sinasabi yan. Kaya kay Kamaster, hindi ako galit. Sabi ko nga sa'yo, hindi ako marunong magalit. Nakangiti lang ako kasi hindi ko kayang bumili yun. Kung gusto mo, ikaw ang bumili, bigyan mo sa akin, okay lang. Papakita ko po sa'yo, gagamitin ko. Oo. Hindi ko kaya yung 7,000. Ganun ang binayaran ni Sir Katikbak at saka ni Ate Sarbantas. Paano kung di malalaman, galing sila dun. At kayong taga Quezon City, si Lim ang apelido nyon. May Lim. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo, na hinanap ko yung sinasabi niya at binigay niya ngayong manggagamot na gumamot sa kanya. Nakita ko sa Facebook page. No. Tapos nakita ko rin sa YouTube, nakita ko rin yun. Kasi interesado akong tingnan ng kakayahan nila, pero hindi ko interesado nakawin ang kapangyarihan nila dahil masaya na ako sa kapangyarihan ng Diyos. Yun lang ang ginagawa ko. Laging magdasal, manalig at manampalataya. Kasi sinabi ng Diyos, ang kapangyarihan mo ay nasa panalangin. Walang sino man ang makakakuha sa niya kasi yan ay pinagkaloob ko sa iyo. At wala rin makakagamit niyan kung hindi mo to ibibigay at isusuko. Kaya nga sabi ko, pagdating ako namatay ako, hindi ko ipapamana sa mga anak ko ang kapangyarihan ko. Kasi dadaan sila sa matinding butas, higit pa sa butas ng karayong. Dadalhin sila sa panaginip sa ibang dimensyon. Marami silang makakalaban ng kanto, marami silang makakalaban ng mga talagang nakakatakot na hindi mo pa nakita sa tanan ng buhay mo kahit sa picture lang. At marami kang dadalhin sa makadiliman, sa impyerno. Kailangan mo makapasa. Dadaan ka. Kung anong kinakatakutan mo, kung takot ka sa ahas, dadaling ka doon sa maraming ahas. Apo Andel, may hangin ba? Kasi sa likod mo na gumagalaw eh. Meron pong hangin. Nagbintilador ako eh. Mainit ngayon sa amin. Sa Pampanga, mainit po dito eh. May ventilador po. Yan po yun. Kaya pagka pinagkalooban kayo ng kapangyarihan ng mga manggagamot, tanggapin yun. Lalo kung may talaan. Kasi pag may talaan, hindi kayo mahirapan. Kahit mamatay siya, alam nyo kung paano pagganahin ang kapangyarihan niya na ipinagkaloob sa inyo. Kasi nandun na po yung talaan. Hindi na kayo hahanap ng butas kung paano ito mabuhay. At ibalik ang lakas at higitan pa ang lakas niya. Yan. Kuya Andel, mapapagawa po ako ng stick. Alam ko po kuya, magagamit ko po yung sa pagtulog ko po sa kapwa ko. Gagamitin ko po yun. Yung tatik ka mo, ikaw pa kuya, ibinigay ng Diyos Ama sa langit.
Salamat po. Hindi po ako, wag niyo po akong i-idol o ano, pantay-pantay lang po tayo rito. Katulad niyo rin po kami, katulad niyo rin po kung tao. Kung anong binigay ng kakayahan sa akin ng Diyos, meron po tayo yung lahat. Panalangin po ako sa Sir ng mga 24 Ama namin at Ibang Maria. Right heart, bigaan po ang katawan. At nawala po pati yung tusok. Nawala din po yung muno amin po. Fortune di mo. Basta't lagi lang po tayo manalangin na nagbigay po kayo sa akin para mas lumalim pa yung kakalaman ko sa spiritual. Huwag ka mag-alalali. Ang sabi ko nga sa iyo, maging totoo ka lang sa sarili mo. Dahil ang lahat ng instrumento ng Diyos ay binabantayan ng mga anghel ng Panginoong Kristo. Dahil sinusubukan tayo ng kalaban natin kung hanggang saan ang pananalig mo sa Diyos at tutuksuin ka ni Satanas. Alam ni Satanas ang lahat ng tao sa lupa anong kahinaan. Kaya nga paulit-ulit ko ito sinasabi, pag ikaw ay mahilig sa babae, padadalang ka niya ng babae. Pag ikaw mahilig sa alak, padadalahan ka ng mga kaibigan mo na may dalang alak para hindi ka makatanggi. Pag ikaw naman ay mahilig sa mga sabong, padadalahan ka rin ng mga kaibigan mo na para magsabong. Kung ano ang kahinaan mo at gustong-gusto mong gawin, yun ang gagawin ni Satanas. Ganyan, kahirap lahat po. Kaya yan sinasabi ko sa inyo, lagi kayo maging handa at manalangin kasi ang panalangin, yun ang pinakamabisang sandata. Mismo ang Pong Nazareno nagsabi niyo sa akin sa panaginip. Lahat ay nasa lakas mo, ay nasa panalangin. Pag hindi ka nagdasal, manghihina ka. Kaya takot ako na hindi nagdarasal kasi baka manghina ako pag ako naggamot at biglang tumandang mata ko at manlabo mata ko at magkaroon ako ng maraming eyebag dito. Yan ang pinakamabisang sandata, panalangin. Pag tayo maggagamot, manalangin ka muna bago ka bumaba ng bahay mo at maggamot ka. Huwag kang sasabak sa paggagamot na hindi ka nagdarasal at tumatawag sa Diyos. Kasi baka yung kalaban mo ay sinasaniban ng 3 demonyo, bigla kanya sakalin. Nangyari na sa akin yun kasi katigasan ng ulo ko. Kaya pinapayo ko lahat ng experience ko, sinasabi ko sa inyo. Minsan, naggamot ng lola ko na pinagbabawalan niya akong pakialaman. Pinakalaman ko yung pasyente niya, akalang ko sino lumabas doon sa loob ng katawan ng tao at sinakal niya ako. Mabuti na lang, nahila ako ng lola ko sa likuran at hindi niya inabot yung leg ko. Kung hindi, sinabi niya, bukas sana malaki ng sakal mo dyan at sigurado hindi ka makakahinga. Papatayin ka mamayang gabi at mamamatay ka na bangungot style. Pero nakita ko yon. Kaya laging sabi niya, lagi ka mananalangin kung ikaw ay magsisimula magdasal kasi para gabayan ka ng Panginoon dahil ang Diyos naman ang nagagamot, hindi ikaw. Marami pang bagay talaga na mahirap ipaliwanag sa siyensya. Marami. Katulad ng emosyonal, physical, o kaya sinasabi nila, sinasapian sila. Bakit ka mo nagkakaroon ng sakit ang mga tao? Dahil ang mga tao ay hindi kontento sa kanilang buhay. Oo, nahihirapan tayo. Opo kuya, ginagawa ko po yun. Nanalangin muna ako bago ako humawak ng humingi po ako ng gabay sa kanya. Tama yung ginagawa muli. Kaya nga sinasabi ko to sa iba kong pasyente. Kasi po, yung dati po, kayo ay binigyan ng Diyos ng maraming masaganang buhay. Hindi kayo dumalo sa kanyang tahanan. Kaya po kayo nagkakasakit, hindi naman ng Diyos na nagbibigay. Kung hindi na ang kalaban ang humahawak sa inyo. Kasi sobra-sobra na yung pera, o nagbibigay kayo na nagdarasal kayo. Ang gusto naman ng Panginoon Kristo, minsan dumalaw ka sa Kanya, pero hindi niya matiis na nagkakasakit ka dahil mahal ka niya. Pero paano niya magagawa ito kung hindi ka tumatawag sa Kanya kung kinakailangan mo lang sa kakatatawag? Yan ang sinasabi ko sa pasyente ko. Minsan sinasabi ko, may kukwento ko sa inyo. Ako yun, kinukwento ko sarili ko sa kanila. Hindi para kawa niyo ako, kundi bagkos, ganun ang ginamit kong sandata para maging malakas ako. Tumawag lang ako sa Diyos at hindi ako nawala ng pag-asa. Kasi ang Panginoon ay lagi nasa puso natin. Hindi naman tayo iniiwan ng Panginoon Kristo. Araw-araw nga natin siya kasama. Lahat nga ng ginagawa natin, nakikita niya. Ganyan ang Panginoon, ganyan kabait sa atin. Lagi tayong magdasal. Wag natin, bawal tayo minsan, yung mga manggagamot, bawal maging judgmental. Bawal mag-isip na masama kasi minsan ang kalaban natin ay laging mapantokso. Ano pong kapangyarihan po na may ilalagay po sa pagkain tao?
Ano yun? Ano po ang kapangyarihan na may ilalagay po sa pagkain? Kung ano pong pagkain, sabi ni Port Dermir. Kung ano daw ang pagkain na malalagyan ng dasal. Kain po ng biktima at makokontrol na po ang kanilang maggalaw. Meron po ako nakalaban yan sa Pangasinan. Una, hindi ako naniniwala. Yung pagkain nila ay nilagyan ng dasal. Lahat ng tao doon sa loob ay alam niyang ginagawa. Ibig sabihin po nyon, ang ibig sabihin po nyon ay may halo pong dasal na pagkagayuma, may halong dasal para kontrolin ang isip ng tao. Yan. Meron po ako ng kalaban dyan. Pero yan po ay magaling na sila. Hindi ko sukat akalain ang nagdarasal sa kanila. Isa po siyang mambabarang at mangkukulam. Sabihin na natin siya siyang mangkukulam na may mataas na antas na kakayahan sa ang kanya. Nilalagyan po ng aura yon, nilalagyan po ng dasal, hinahaluan po niya ng chemical na may halong dasal. Yung tao po napapasunod. Mahirap po gamutin yon. Kasi nasa loob ng katawan ng tao. Kailangan mapasuka para gumaling siya. Hindi yung basta mailuluwa ng ganong kabilis. Kung kailangan gamitan ng dahas, gagamitan mo ng dahas para lang mapasukan niya at maluwa. Pag lumuwa, doon na po gagaling yung tao. Nakakalaban na po ako niyan. Yung kinuha po ako dito sa Kalasyaw, Pangasinan. Doon. Bali, ilang araw ako doon, Malo? 2, no? Parang 2 araw na rin po ako yun sa Kalasyaw, sa Pangasinan. Umalis po ako dito hapon eh. Dumating po ako doon 5:45, mag-alas 6 na. Nilinis ko pa yung buong bahay nila. Lahat ng pagkain nila, dinasalan ko pati tubig nila bago sila bumalik sa Katinawan. Kasi ginamot po sila ng pare, ng exorcist. Ginamot din po sila ng manggagamot. Meron po taga rito ang asawa niya na pinadala ko doon. Hindi pala ako pinadala. Ang Diyos pala nagpadala sa kanila. Yon, ginamot sila ng pong Nazareno. Yun po ay sila yung magaling na po at malaya na. Lason po yun eh. Mahirap po talaga yan. Marami po kasing gagawin taktika doon eh. Marami po talagang kailangan magkaroon ka ng experience sa ganun. Marami po talagang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng sensya. Kaya nga sabi ng lalaki kahapon, siya ay nag-aaral sa utak ng tao. Yung ginagamit yung taga Nabotas. Kung paano pagkilos, galaw at hindi po pinag-aaralan nila yon. Sinasayko nila yung tao kasi may pagka-doktor din po siya. Yun nga lang po, ano po yung kulay po ng kulay po ng mga duwende. Maraming kulay na duwende. Isang puti, isang pula, isang itim, isang blue. May batik-batik pa na duwende. Pero hindi po sila mga salbahe. Ang pinakasalbay sa 2 duwende, yung itim at pula, maiinitin po at salbay po yung duwendeng pula kaysa sa itim. Yung itim po, hindi naman po basta-basta yung nananakit kung hindi mo sila nasasagi. Ang pula po ay parang mga may saltik sa utak. Para silang stress. Gusto nila yung hyper kung meron silang gusto makita, pagtitripan nila ang isang tao. Yan po ang sakit ng duwendeng pula. Kaya sinungaling po yun. At kaya nila maggawa-gawa ng maraming boses kaysa itim. Yun ang sabi ni Lolo Andres kasi si Lolo Andres duwendeng puti, prinsipe siya. Tsaka si Abraham, tsaka si Jose. Marami. Yan po yan. Ibig ko sabihin, marami talaga. Basta ang sabi lang sa akin, lagi lang po tayo magdasal sa Panginoon. At wag po kayo basta-basta, kung kayo ay magagamot, wag po kayo basta-basta maniniwala sa sabi-sabi. Kailangan kayo makalam. Kailangan mabusisi bago bumitaw na kinukulam. Kasi, at meron po pa palang ko na ang lahat. Meron din po akong nakikitang dasal ko na kung anong nakikita ko ngayon. Nakikita ko din po sa cellphone lang ang pagtumatawag. Matanong kita, sir. Fortune. Ano ka ba? Lalaki, babae? Anong nakikita mo sa cellphone? Meron kang pangitain? Meron po ang taong pangitain. Mangyayari pa lang ng 1 linggo, 2 araw, 3 araw ay nakikita niya. Good evening po.
Candle. Good morning din, Mark Jason. Meron po yun. Totoo po yun. Kahit ako, nangyayari po sa akin yan. 3 araw, pinakamabilis 1 linggo. Bago pa lang mangyari, ay nakikita ko na ang hinaharap. Minsan lang yun pero ayoko po yun. Opo, yung ganun po ako sa panaginip. Opo. Totoo po yan. Minsan ganyan din ako. Minsan nga, nakikita ko may darating na maraming pasyente. Pinaghahanda ko ng Diyos. Totoo yun. Ginagawa niya sa akin yung sa panaginip. Humanda ka at mayroon kang makakalaban na hindi maganda sa padadala ko sa iyo. Binabalaan niya na ako. Bago pa lang mangyari yung maraming pasyenteng darating sa bahay namin. May 1 doon, 2 gagamutin ka na malakas na kalaban mo. Kaya humanda ka. Ginagawa niya sa akin sa panaginip yan. Marami po talaga. Minsan. Kaya nga, lagi tayo magdasal at manalig po. Huwag lang po tayo maging sa buhay natin, maging makontento lang tayo. Huwag lang tayo lagi yung masamang iniisip. Pag natuto tayo maggamot lang tayo ng bukal sa puso natin. Wala naman pong problema kung maglagay ka ng donasyon, wala rin pong problema na walang ibigay yung pasyente. Importante, ginawa mo yung mission mo. At alam naman ng Diyos na kailangan rin natin ng pera. Minsan, padadala ka ng pasyente na mabait, nagbibigay. Minsan, hindi. Basta't importante lang po lagi pagdarasal. Lagi ko yan sinasabi sa pasyente ko yan. Tulungan nyo ang sarili nyo. Tulungan nyo at magtulungan tayo. Kailangan lang po natin, minsan, tanong nyo sa pasyente nyo kung talaga siya ay kinukulam. Kailangan mo malaman lahat ng detalye. Kasi po yung ibang pasyente, hindi naman po nagsasabi sila ng totoo. Pag natuto kayo maggamot, malalaman yung katotohanan. May pasyente po minsan dadalhin si Satanas na hindi niya sasabihin ng totoo kung bakit siya kinukulam. At hindi siya umaamin. Nahihiya siya sa ginawa niyang kasalanan. Napakahirap po gamutin yun. Maniwala kayo sa akin. Sabi ng Inang Salome ko, at naranasan ko na rin yun. Mahirap gamutin ang isang pasyente na hindi umaamin ng kasalanan sa Panginoon at hindi niya sinasabi ang katotohanan sa manggagamot. Hindi naman tayo manghuhula. Mahirap. Hindi lahat po ng pasyente ay kawawa. Minsan nga sila pa ang salbahe kaya sila nasasaktan. Kaya hindi ko rin masisisi yung ibang magkukulang kung bakit sila nananakit at bayaran sila. Kasi kaya nila madaling pasukin ang taong yun. Marami po kasi minsan na ipatas mo lang ang laban. Huwag mong husgahan at huwag mong gilitan o huwag mong saktan o huwag mong patayin. Tanungin mo muna ang lahat bago niya ginawa yun. Alam po ng mga makukulam na may subo kung bakit po nila nasasaktan ang mga pinapakulam nila. Kasi may kasalanan yun na hindi sinasabi sa Panginoon at alam naman ng Diyos yun. At hindi nila sinasabi ang lahat sa manggagamot. Kaya nahihirapan silang gumaling at palipat-lipat sila sa mga kapwa manggagamot. Kung sasabihin mo katotohanan, malalaman. Base po sa akin, nagalap na sa pangontra daw po sa gayuma asin at tuwing kakain po kasi ng po pwede din po yan yung sinasabi niyo po, pwede din po ng asin. Kung kakain kayo sa karinderya, walang problema. Basta't manalangin ka lang, sabi mo sa Panginoon Kristo, Ama, kain po tayo. Naway basbasan niyo po ng mapagpalan yung kamay ang pagkain nito. Kung ano man pong meron dito sa pagkain nito, huwag niyo pong pahintulutan na makapasok sa aking katawan at huwag niyo rin po pahintulutan no anumang mangyari sa akin. Nagtitiwala ako na walang mangyayari sa akin. At batiin mo, Panginoon Kristo, sabi mo kumain tayo, kakainin niya ang pagkain mo at walang mangyayaring masama sa iyo. Pwede rin po yun kung magdala kayo ng asin, kung gusto nyo. Yan. Kasi pag ako kumakain, nagdadrive ako dati sa jeep, ganyan lang sinasabi ko. Kung kutsara, kasi nagdadrive ako ng jeep, kasi yung kamay ko, puro na sa jeep, sa nobela. Siyempre, hawak-hawak ng pera. Hindi pa naman uso yung COVID dati. Nagdarasal lang ako. Tapos sinasabi ko sa Diyos, kung ano man meron po dito, kayo na po ang bahala. Kahit saan, kahit sa Jollibee, kumakain pa ako, ganun din ang ginagawa ko. Nasanay na kasi talaga ako nyon. Yung hindi pa rin nga ako natututo maggamot, dasal lang ako ng dasal. Awa naman ng Diyos, hindi pa naman ako nalalason. Pero maraming gustong pumatay sa akin ng mga masasamang espiritu. Type nila akong patayin, kahit tulog ako.
magsawa sila. Hindi naman nila ako masaktan. Ganyan po sa paggagamot, maraming papatay sa iyo. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, kaya pag natuto kayo maggamot, kailangan maging handa kayo sa lahat ng oras. Kasi minsan, meron po talagang atakihin kayo ng kalaban nyo na hindi nyo napapansin. Minsan po, sir, tinatadtad ako ng magdarasal at nagdarasal ako. Sorry. Minsan nga po, sir, tinatamad akong magdasal. Pag nagdarasal ako, inaantok ako. Sabi daw ng iba, may demonyo daw. Tama ba? Opo. Pag tinatamad ka magdasal, mayroon demonyo sa paligid mo na sabi niya, huwag ka manalangin at aantukin ka. Pilitin mo magising ang diwa mo. Hindi naman po tayo lahat perfecto magdasal na minsan magandang pangangatawa natin. Kahit kami mga magagamot na binigyan ng karunungan ng Diyos bilang instrumento niya, minsan nangyayari yun sa akin. Pero pinipilit kong dilatin yung mata ko at pinipilit kong tingnan yung santo, yung pong nasarenong gumalaw. Yan po. Ganyan ang ginagawa ko. Pinipilit ko po. Kasi kahit nga sa simbahan, minsan inaantok ako eh. Pag umawit na yung bigla po nagigising ang diwa ko. Nangyayari po talaga yan. Sana matulungan niyo po ako, yung kapatid ko, dahil magkaroon na po siya ng bukol sa likod eh. Glenda Agustina. Mega shoutout po. Taga saan po ba kayo? Bukol sa likod? Depende po yun kung anong klaseng bukol. Paggawa po yun ng mga magkukulam, mga babarang, espiritong masama, duwending itim, duwending pula, elemento, magagawan po ng paraan yun. Gagaling po siya. Kahit 10 taon, 20 years pa siya may bukol sa likuran, mawawala po yun. Naalala niyo po yung batang in-upload kong video na hindi ko na siya kinuha ng video masyado sa paggagamot? Pumasok siya sa amin, yung mukha niya, kulang na lang yung papel na ginusot. Hindi mo makausap, di ba, in-interview ko siya dahil nakikita ko na yung mukha niya, awang-awa na ang puso ko dahil yung kilikili niya rito, hindi niya madikit at yung kamay niya hanggang ganyan na lang. Yung lumabas siya sa amin, halos yung mukha niya, yung nakagusot ngayon, halos sobra namang ngiti. At di ba, pinag-face mask ko na lang siya at ginaganon niya yung kamay niya. Ipa Batangas po eh, partner, ribs po, umangat na po sa likod eh. Yun po ba sinabi ng doktor? Hindi na po umangat yung sa likod. Kasi yung sa ribs natin sa likuran, ito frozen to. Ito dito. Minsan, wala po yan sa hulmahan. Pag ginano mo po, pumakanto. Kailangan po makadiretso. Ngayon, kailangan po ito, papaliwanag ko sa inyo. Di ba napapansin nyo, ginagalaw ko po yung ugat dito. Simula ito, sa tapat ng tengang ito, meron po tayong ugat dyan. Ginagalaw po yan. Bibilang ka po ng 1 dangkal, may ugat pa yan dito. Ganun din po ang bilang sa likuran para gumalaw po itong braso natin. Para mailiko natin ang direksyong ganyan, may taas natin, mababa natin. Yan minsan, pag meron pong nagdarasal dyan, kahit natanggal na po yan ng isang mangkukulam, kunyari ako, halimbawa sinaniban, kinulam ako, tapos sabi naman gagawin sa akin, tanggalin mo, di tinanggal ko. Gagalaw po yon. Pero wag po kayo magtitiwala agad sa lahat ng mga magkukulam. Kailangan marunong din po yung manggagamot na magkalas na sarili niyang paraan upang matanggal po. Kasi kung may ganun po yung sa likuran, minsan yung mga magkukulam, hindi po nila tinatanggal ang lahat. Katulad po doon sa batang nagtapo ng basura. Pinatanggal ko sa kanya, pero dilat ang mata niya. Nilagyan ko lang po ng stick yung sa daliri at saka sa para kontrolin ko lang yung sakit ng kilikili niya. Yung hinawakan niya yung bukol niya sa kilikili, masayang-masaya na siya na wala po yung bukol ng malaki sa kilikili. 14 years old pa lang yung batang yun eh. Malaki lang bulas. Ngayon, inayos ko po yung buto niya doon at tinanggal ko, pasag, isang daliri lang ginanong-ganong ko sa kanya, nilagyan ng dasal yun. Gumalaw po yung kamay niya. Nakita niyo naman po yung video niyon. Pusa yun umangat. Yung nanay tatay niya, sa sobrang tuwa, masaya sila dahil yung anak niya, 3 araw na hindi natutulog. Nirekomenda lang yun sa akin. Tapos kasi sabi patawas daw. Sabi ko hindi over sa tawas yan. Pero may taktika akong gagamitin dyan para umangat na yan. Marami po kasing dahilan eh. Kasi yan yung sinasabi ko. Yung iba,
Porkit hindi lang umangat yung kamay, sasabihin po kinulam na. Minsan % lang yan po. Pero ang pinakamaigpit po yan sakit, yung ipit na ugat na may konting ipit na ugat na may lamad. Pag sinabi po kasing ipit na ugat, kahit isang daliri natin, hindi natin magagalaw. Manhid po yun. Tapos pakiramdam mo may tumutusok sa katawan mo, pag chinek ka sa doktor, bibigyan ka lang ng reseta. Wala nang problema kasi pain. Kaso, mamaya mawawala. Babalik ulit yung pag hindi na tumalab yung gamot. Tapos sasabihin mo, wala rin epekto. Sabi mo, kinukulam ka na. Hanggang hindi mo na magalaw yung kamay mo. Pero ang totoo po yun, minsan, dahil po yun sa pagtulog natin, sa pagkikilos natin, dahil nagkakaroon na po tayo ng edad, yun po ang totoo. Kung totoong kinukulam yun, kusa po yan humihigpit at hindi mo na po yan magagalaw. O tamaan man yan ng mga elemento, espiritu masasama, yung kamay mo talaga, kahit konting galaw lang yan, taas baba, kahit iliko mo yan, hindi gagalaw yan. Pero kung totoo talaga sinaniban yan, nakaganyan po yan. Pero pag pinitik po yan ng pospro at may dasal, sasakit yan, biglang gagalaw ng konti. Ibig sabihin, totoo po, may nakakapinsala sa isang pasyente. Marami po kasi akong natutunan sa Inang Salome ko, kaya napakaswerte kong tao sa mundo, sa lupa, na pinakilala siya sa akin ng Diyos. Scoliosis po ang tawag sa ganun eh. Opo, nakagamot na ako niyan. Yung batang meningitis at saka scoliosis. Dati hindi pa ako nagbibideo, nakagamot na ako niyang bata. 9 years old na babae. Naglakad siya. Ayoko naman i-demo kasi nakakaaway yung lakad niya. Basta yung lakad niya po, pag ganun yung paa niya, nakaganon. Tapos pa x po. Bakit ngayon? Ilang taon na po, naglalakad na po siya at hindi na po bumalik yung sakit niya. Inilot ko lang po yun. Inayos ko lang po ang buto niya. Pero hindi po kagulas ng hilot yun. Dinadasal lang po yun. Inayos ko lahat ng kanyang hulmahan, ng mga buto niya sa katawan niya. Simula po yun hanggang ngayon. Kailanman ay hindi na po bumalik ang sakit ng anak niya. Kailanman po, kaya ko po patunayan yun at nagbibigay po sila ng pasyente. Yung huli pong ginamot ng Panginoon Kristo sa may Delepas, Lubao, Pampanga, meningitis naman. Inuwi na sa ospital kasi hindi na kaya nila magbayad. Ang ginawa ko po yun, hindi ko po yun inipitan kasi bata pa siya, mga 8 years old lang. Pati yung bata din, hindi ko rin inipitan yung 9 years old. Ginawa ko lang po yun, hinilot ko lang po ang likuran niya, tinawas ko lang po at nalangin ako. Sabi ko doon sa bata, tumayo ka at nagugutom ka na. Simula yon, bumalik yung bata at hindi ko na siya nakilala. Kaya may upload din po akong video, pero nasa pinakamababa na po yun. Yun, meron po akong ginamot na ganon, na bata. Siya ay nagpapasalamat at hindi ko na po talaga siya maalala kung hindi pa sinabi ng nanay tatay niya sa akin na ginamot mo ang aking anak. Hindi pala ako naggamot, sabi ko yung pong Nazareno. Nakagamot na rin po ako niyan dati. Last month po sir, na naginip po ako ng mga barko nasira sa Baybanin. Po ako may isang sasakyan na nakalutang papunta sa itim na nasa Baybanin. Panaginip, pag nakakanaginip ka ng barko sir, ibig sabihin marami kang perang darating at swerte. Kaso may hadlang kasi sinabi mo nakalautang papunta sa mga itim na sa Baybanin. Ibig sabihin, may darating ka swerte, dadaan ka muna sa hirap, sa pagsubok bago mo tumakuha. Kasi kung ibibigay agad sa ito, baka bigla kayo yumaman, bigla ka lumagapak, masakit po yun. Maganda, dumaan ka sa pagsubok bago ka yumaman. No, maganda po yung panaginip nyo. Ibig sabihin po sa tubig pa rin yan, kalinisan pa rin po siya. Kuya Aaron. Opo, salamat po. Matulungan niyo po din po kami. Salamat po. Yun nga lang po kasi taga Batangas po kayo. Ano po ba talaga ang kapangyarihan ng subo na itim o pula at bato sa ginagamit sa paglipad hangin? Malaki po ang advantage, Aaron, ang bato na may subo. Napakalaki. Talaga. Kahit mangkukulam ka, naturuan ka, pero kung wala kang subo, mahina ka pa rin mangkukulam. Kahit yung mga manggagamot, katulad ko, na tinuruan lang na kapwa manggagamot at yung namatay na manggagamot ay walang subo, hanggang doon lang ang kakaya niya. Depende na lang po yung sa kalakas ng pananampalataya niya para ipaglob ng Diyos. Pero pag ang manggagamot po ay pinagkalooban ng subo, hindi tatalab sa kanya lahat ng dasal. Kahit 100 pang mangkukulam magdasal sa kanya. Kahit pakuha mo pa ang buhok mo sa kanya, magsawa siya magsusundot,
hindi ka tatablan. Kahit may subo pa ang mangkukulam. Pero kung ordinary ka lang manggagamot, magtatawas at magilot ka lang, at nakalaban mo ang may subong pula at itim, umanda ka. Lahat ng sakit na hindi mo pa nararanasan na pasyente na nagpahilot sa iyo o nagpatawas, babalik yon. Meron na po akong ganong ginamot at meron po akong pasyenteng ganon na manggagamot. Lahat ng sakit niya, lahat ng pasyente na nagpagamot sa kanya, pumunta sa kanya lahat ng sakit. At sabi ko, meron kang ginamot na kinukulam, kaso tumalab sa iyo ang lahat ng sakit na punta sa katawan mo. Napakahirap po kalaban ng may subo kasi ang subo, hindi siya mamamatay. Yan ang sinasabi ko po sa ibang manggagamot na kakilala ko. Kahit gilitan mo palig niya, kahit tusok-tusukin mo pang puso niya, hindi mo siya mapapatay. Hanggang hindi niya nasasalin yung bato na itim o pula sa kanyang dibdib, papasok sa taong tuturuan niya maging masama o tuturuan niya salina na kaidiliman na kapangyarihan. Kailangan yun, maisalin niya bago siya mawala ng hininga. Pag hindi niya yung sinalin, ang kaluluwa niya ay hindi paikot-ikot lang dito sa lupa at magiging masama siyang espiritu. Siya yung mga sinasabi mga black lady, yung mga matitindi na. Ganun po yun. Pero kung yun isusuko niya, hindi po yung basta mamamatay. Meron technique para mamatay sila. Sugatan mo ang kanilang puso sa pamamagitan ng isip at espiritual ng Diyos at mental telepathy. Ganun po pala, bihira lang po ang birth healer na may nag-share na sa edad na niyan. Salamat, matanda na rin ako, 39 years old. Kaya nga sinabi ko sa inyo sa pag-vlog ko minsan, di ba, galing lang ako sa Sabsaban, pinili ako ng Pong Nazareno at hindi ko nga ito tinatanggap. Pinadala niya ako ng instrumento niyang dalawa. Hindi sila mag-asawa, si Inang Salome at saka si Tate Ernesto, ha? Sila ay manggagamot ng panahon nila. Pinakilala sa akin ng Pong Nazareno yun para siya ang magturo at isalin lahat at ituro sa akin yung mga Latin. Yun nga lang, hindi nga ako nakapag-aral kaya hindi ko maintindihan. Tinranslate nila sa Tagalog kahit papano mababasa ko naman daw. Inabot yan ng 1 taon at 6 na buwan bago nila naisalin sa akin lahat. Kaya nga sinasabi sa inyo, delikado ang may subo pag nakalaban mo. Lalo kung ikaw ay marunong ka na maggamot sa kulam, mahambarang nakakausap mo na, pero mag-ingat ka doon sa may subo. Alam niya ang kahinaan mo. At alam niya rin ang sinasabi mo. Nararamdaman niya ang bibig at hininga mo. Alam niya kung anong gagawin mong taktika para saktan mo siya sa loob ng katawan ng tao. Pero humanda ka. Bibigyan niya ng sakit ng anak mo. Para sabihin mo sa Ama sa Langit, bakit mo ko pinabaya? Ginamit mo akong instrumento, bakit namatay ang aking anak? Huwag mong sisisihin ang aking ama. Dahil susubukan ka ng kalaban mo hanggang sa ng pananalig mo. Pero kung malakas ka manalig at manampalat magdasal sa Diyos, hindi pa hintulutan ng Panginoong Kristo na saktan ng anak mo ng may subo. Gagawa ang pangano ng Panginoon ng himala upang proteksyonan ang katawan mo at ang anak mo. Kusa kanyang bibigyan ng subo pag alam niyang naging tapat ka sa kanya at hindi ka naningil ng malaki at hindi ka nagagrabyado ng tao at hindi ka nakiapid at nagnasa sa pasyente mo. O hindi mo ginamit ang kapangyarihan niya sa kasamaan. Bibigyan ka na niya ng kapangyarihan na ikaw ay tulog. Susubuan ka niya. Mararamdaman mo yun na parang iinit na bato sa loob ng puso mo. Parang si Darna. Tapos bigla ka magigising. Nakala mo sasabog ang dibdib mo sa sobrang init at gigising ka na parang kang binalian na mainit na tubig sa bunganga mo at parang nabulunan ka na hindi mo alam. Yan nangyari na sa akin yun. Kasi sa sobra ko talagang gustong kalabanin yung multo ay yung demonyo. Kilala ko po yung gumagawa ng mga palipad hangin sa akin. At aswang na tik-tik, sabi daw ng birth healer sa iba. Ibig sabihin daw yung aswang na tik-tik. Opo, aswang po yun. Yung tik-tik at aswang, meron po yun dito sa Pampanga. Unang punta ko rito, naririnig ko sila, ang lakas ng pagaspas nila sa bahay ng kapatid ko. Tapos, hinahanap ko kung saan nagmumula yung pagaspas.
Sabi ng inang sulmi ko, pag malakas ang paggaspas, ibig sabihin malayo pa sila. Kasi hindi ko pa kaya gamitin ang kapangyarihan na pinagkaloob nila sa akin dahil nalilito pa ako. Yung namatay na sila dahil hindi ko na sila makausap at bumalik na sila doon sa tahanan ng Diyos, tapos na nila ang misyon nila para sa akin. Iniwanan nila ako ng talaan, doon ko na naganap at doon na ko na lahat na pag-aralan ng kapangyarihan na pinagkaloob sa akin ng Diyos. At yun, nagre-rekta na ako sa Panginoon at hindi ko na sila pinapakalaman kasi andun na sila sa tahanan ng Diyos. Yan, marami. Thank you po sa edad na nasusulat po sa systems na Black Magic. Yung Black Magic po kasi, marami pong kapangyarihan niya. Masama po yung Black Magic. Ibig sabihin niyan, sumasamba sila sa kadiliman. Hindi na nakilala ang Diyos. Ang Diyos nila, ang kalaban natin. Sugatan sa spiritual, kuya, mga may batong itim ba? Oo, may batong itim. Tama po ba? Bibihira lang po na may nakakalam na yan. Bibihira lang yun. Yung sinabi ko sa inyo, nasa sa inyo kung maniniwala kayo. Diba sinabi ko sa inyo, mangmang ako. Ingot, ako tanga-tanga. Hindi ko alam kung paano maggamot. Alam ko lang mag-drive at mag-arkilat gumawa ng sasakyan. Bakit pa ako binigyan ng pansin ng Diyos para ipadala sa Pampanga? Tutusin kung guguho lang yung mundo, doon pa lang sa Maynila. Malapit lang yung dagat, di pwede nang umangat maging tsunami. Di patay na kaming lahat doon. At pwede naman ako doon mamatay sa gitna ng kalsada. Bakit pa ako pagbibigyan ng ano? May mga batong itim talaga. Tama po kayo, Maestro. May magkaiba po sa si Satanas at si Lucifer. Si Satanas at si... yung kalaban mo, natin yan, yung pangit na, yung S niyan, tsaka yung L niyan, yung si S at tsaka si L, ay iba po yan. Pero, malakas dyan yung letter L. Yung S, malakas din yan. Yan, yung kalaban natin pangit na yan. Parehas pala tayo, sir. Panaginip ng advance. Gawin ko rin po ang video na sa lin ng mga panaginip. Magaling ka rin po. Panaginip. Ayaw ko nang minsan binibigyan panaginip eh. Kasi minsan nakakakita kong pasyente, mamamatay. Totoo nga, namamatay. Kaya hindi ko na sinasabi. Pinagdarasal ko na lang sa Diyos. Edward PH, yung mga sinasabi mong pangalan, mas malakas dyan si L kaysa si S. Kasi yung si S, nakalaban ko na. Yung si L, huwag mong pangarapin makalaban yan. Kung ayaw mo magsiangatan yung mga bagay sa paligid mo. At hindi tatalab yan ng ipit. Kahit lagyan mo pa ng maraming stick, kahit sabihin pa natin gamitin mo yung pinakabakal o baril, bala ng baril at ilagay mo sa mga paa niya, hindi uubra. Laruan lang sa kanya yan. Ang makakatalab dyan, ang panalangin at panalangin mo sa Panginoon at dasal, ang salita ng Diyos. Doon siya tatablan. Yan. Pero, minsan na nangyari sa akin na kalaban ko yan. Pero, medyo talagang nagkonsentrasyon ako sa pagdarasal dahil hindi tumatalab ang simpleng dasal sa kanya. Doon ko naramdaman na nag-ibang boses ko. Matagal na panahon na yun. Ayaw ko na maalala yun. Napagod ako ng gusto doon. At 2 araw akong tulog. Parang nabugbog yung katawan ko sa ganun. So, wag ninyo pong i-delete itong live ninyo. Nasusulat po ako ng mga symbol. Kukuha po ako ng idila. Pangit naman po kasi magsulat ng symbol kung basta lang po susulat eh. Hindi ko po yan dinidelete. Naka-ano lang po yan. Naka-public. Meron po yan. Kaya nga sinasabi ko yan sa mga pasyente ko eh. Gusto mo manood sa live ko doon, masasabi ko lahat. Gusto niyo itanong, nung alam ko lang. Sa sinasabi ko nga sa inyo, mag-ingat kayo sa mga tao. Bakit? Isipin nyo ba, may mga duwende na yung tao. Yun lang hindi nyo alam. May mga kalaban natin na binanggit ni Edward PH, yung si S at saka si L, nagaan yung tao din sila. May mga elemento, inkanto, nagaan yung tao din. May mga duwende at ligaw na kaluluwa, nagaan yung tao din. May mga body spirit, nagaan yung tao, pero hindi sila mga tao. Nagaan nyo rin sila mga kaluluwa, naligaw na kaluluwa, pero hindi sila mga ligaw na kaluluwa.
Akala nyo, minsan ang tao ay kaharap nyo ay tao, minsan hindi. Kaya mag-ingat kayo doon. Nakalagay po sa Bible yun. Sabi ni Jesus, bago ka lumabas ng bahay mo, manalangin ka. Bago ka matulog, magdasal ka. At lagi kayo magsihanda. Kasi ang kalaban nyo ay traidor. Para hindi kayo ipakita ng Panginoon at ililiban niya yun, upang hindi nyo siya makita at hindi kayo magkita-kita. Bubulagin niya yun. Pag nakapera po, ako bibili po ako ng tawas na asul. Pero saan po pala ulit nagamit yung asul na tawas? Hindi ko po alam kung saan yung ginagamit yung asul na tawas. Ang ginagamit ko po yung insenso, dilaw na tawas at saka kamangyang. Pantabi na mas mga espiritu. Yung asul po hindi ko po alam. Hindi yan nakasulot sa talaan ko kaya hindi ko masasagot po yan. Apo Andel, totoo ba na may pinakulo na totoo po ba na pinakulo na lihim na karunungan? Ito po ay asin kasi ang ginagamit ng silang unang panggagamot. Totoo po ba ng pinakulo ng lihim na karunungan? Ito po ang kasi ang ginagamit ng sinaunang manggagamot. Yung sinaunang manggagamot, magagaling po sila. Believe po ako. Marami kasing sinaunang manggagamot na hindi nag-YouTube at hindi nila pinapakita ang kanilang galing. Mabasyado po silang mapanlihim. Ibig sabihin, sagrado po. Kahit ako, meron akong sinasabi sa inyo na hindi ko pwedeng sabihin. Kasi yun ay mahigpit, pinagbabawal ng Panginoon Kristo. Lagi ko lang sinasabi sa inyo magdasal at manalig kasi yun naman ang sinasabi niya sa akin. Kung ano ang tinuro ko sa inyo, ituro mo din. Meron ba? Apo, paano po pa malalaman kung yung kaharap mo ay tao o nagkukunyari lang? Kung paano malalaman ng isang tao kung nagtotoo at nagkukunyari lang? Sa kanyang salita at bibig. At ang kanyang mga mata, hindi siya makatingin sa iyo ng diretso. Habang kinakausap mo siya, malayo ang kanyang mga sagot at hindi niya alam, hindi niya iniintindi ang mga sinasabi mo. At ang kanyang mga mata ay hindi katulad nito natin, itim o anumang brown o mata mo, tapos walang puti. Tapos, yung dito mo, ito, yung ito natin, teka lang, natatakpan. Yung dito natin, basta yung dito sa gitna ng ilong natin. Yan dito. Pag wala ka niyan, yan, yung mata niya at yung kilay niya kakaiba. Mata niya kakaiba, malalim dito. Tapos ito, nakaganon. Parang kala mo, boksingero na suntok. Tapos ito niya. Pag nagsasalita ka, hindi siya nakatingin sa iyo at paliban-liban siya natingin. Ibig sabihin, may nakasanib sa loob ng katawan niya. Pangatlo, pag pinagtingin mo to, yun dito, sentro ng mata. Pag nakita mo may mata siya rito, ibig sabihin, hindi siya tao. Pwede siya mangkukulam, pwede siya masamang espiritu, pwede siya na ganyang tao. O pwede na sa loob ng katawan ng tao. Yung aswang po ba gumagawa ng palipad hangin sa akin, may walis tingting na sinasakyan, sinasakay, malalaman din pa ng partilag kung hindi ko po dinadasalan. Yung aswang, may klase pong aswang na kakaiba. Meron pong hindi siya nagpapalipad hangin pero nagdadasal lang po siya. Para po siya naglalatin, tapos yung sinasabi niyang binubugan niyang hangin, yun po yung sinasabing palipad hangin. Ginagamit niya po yung hangin ng kanyang masama na hangin at dinidiretso niya to papunta dun sa taong gusto niya bigyan ng dasal. Kasi meron po akong unang panahon, bago ako pumunta sa Pampanga, totoo